Resolusyon na humihiling sa Napocor o National Power Corporation upang madagdagan ng oras ng operasyon ng generator sa Calaguas Island na binubuo ng tatlong barangay Banokbok, Pinagtigasan at Mangkawayan, na ipinasa ni Board Member Rodolfo Polgache, Committee Chair on Public Utility noong nakalipas na regular na sesyon ng Sangguniang Palalawigan ng Camarines Norte February 6, 2024. Inaprubahan na. Ayon kay Board Member Polgache, ang resolusyon na ito ay pinasa dahil sa kahilingan ni Governor Ricardo Dong Padilla at ng mga mamamayan at dahil rin sa inaasahang pagdagsa ng mga turista sa darating na summer. Ang request po ng ating gobernador at ng ating mga mamamayan ay dagdagan yung operating hours nila. So magiging from 8 hours to 16 hours ang operating. Kasi ito po ay anticipating doon sa darating na summer. At alam mo naman, pag summer, ang takbuhan niyan ay sa Calaguas Island, sa mga tourism spots natin, ay doon po ang takbuhan yan. Kaya, ina-anticipate na po natin na magdadagsa ang mga bisita natin sa nasabi pong isla. Samantala, dagdag pa ni Polgache ay isang kagandahan sa ating gobernador at vice-gobernador ay naaantisipa nila ang mga paparating na sitwasyon na maaaring maranasan ng mga tao at gumagawa na sila ng hakbang para ito ay solusyonan. Yun ang kagandahan kay Governor Dong Padilla at kay Vice Governor Rascutia. Yung bang naisip nila, yung mga incoming na magiging situation natin. Tulad nga nito, isang generator set ng Napocor. Kaya siya tumatakbo lang ng 8 hours. Ay kung maraming ng mga turista, so kailangan natin ang anong magiging resolve, anong magiging solusyon doon sa request natin yon, pag-usapan nila yan doon sa Manila. Samantala, sa kasalukuyan naman ay nakikipag-ugnayan na si Governor Dong Padilla at Vice Governor Joseph Escutia sa Napocor upang ito ay maaprubahan at maisagawa. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.